Bakit ba kulang yung palit bola lang? Bakit na bola ay magbibigay sa iyo ng mas at ang mas magaan naman. What's up mga bigan? It's me, JZ, and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So ngayon nga no mga bigan, pag-uusapan natin kung bakit kulang ba yung palit bola lang or palit flyball lang. Pero bago yan mga bigan, alisin muna natin to sa plastic. Ito yung binili kong kalkal pulley. Ang tawag po dito sa pulley na to ay, ang brand po ng pulley na to ay Speed Tuner. Ito po ay galing at pinagawa ko po kay Idol Mickey Mazo. Ito po yung isa sa mga products niya. Actually hindi ko pa po ito nagagamit, pero yung NMAX ng tropa ko nagamit na at maganda naman yung feedback. Hintayin ko lang na matapos yung review ko dun sa RS8 pulley natin, which is aftermarket pulley naman. So i-compare natin itong dalawa, Speed Tuner and RS8. Bakit ba kulang yung palit bola lang? So gagawin lang natin itong maikli para mas mag-sink in sa mga utak natin yung idea na to. Alam natin na ang mabigat na bola ay magbibigay sa iyo ng mas mataas na top speed at ang mas magaan naman, arangkada naman yung ibibigay niya sa iyo. Hindi tulad po ng mga aftermarket pulley at kalkal na pulley. Meron pong limit yung ating mga stock pulley. So ibig sabihin, yung galaw ng belt, yung galaw niya dito sa pulley at drive face, limitado. So kadalasan makikita nyo, hindi po sumasagad dito sa dulo yung mga belt natin. Tapos, hindi rin po masyadong lapat na lapat dito sa gitna kapag te-take off pa lang tayo. Bakit nga ganon? Kahit naman inayos mo na yung bola mo. Kasi nga, merong portion dito sa pulley ng stock na medyo pantay. So, hindi siya masyadong nakaanggulo. Tapos, dito naman sa likod, yung lagayan ng bola, meron siyang limit dito, sa banda dito sa gilid. Ang mangyayari dun sa bola natin, hindi siya masyadong lilipad. So, ito, may sample tayong bola dito. Katulad nitong pulley natin, na kalkal, inayos na po nila Idol Mickey Mazo itong part na to. So, ibig sabihin, kapag lumipad itong bola na to, aabot siya hanggang dyan. Kung makikita nyo, aabot siya halos hanggang dyan. Kasi slanted na yung part na to. Tapos, dun sa stock pulley natin, mataas po yung tsansa na hanggang dito lang siya. Na medyo mas mababa lang yung lipad ng flyball kahit sobrang bigat na nung timbang nung pinili mong flyball. Yun po yung dahilan kung bakit kulang po ang palit bola lang. Na-experience ko na po to. Siyempre, nag-experiment muna ako sa mga iba't ibang bola bago ko nagpalit ng aftermarket pulley. Mas maganda po talaga yung response. Kung ano man yung nilalagay mong bola sa pulley mo. Kung naka top speed setup yung flyball mo, mas mataas yung top speed mo kapag naka aftermarket pulley ka. Kasi nga wala na siyang limit. Ganon din sa arangkada. Hindi na masyadong pantay yung gitna niya. Kung mapapansin nyo sa stock, medyo pantay po dito. So yun yung inayos sa aftermarket at sa kalkal pulley. So sana naintindihan nyo no mga bigan. At kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video. Atin yan eh.